Hello guys! Again, welcome to Angel Baking with Mommy. Sa mga baguhan po sa aking channel, welcome po at big shoutout sa inyo guys. So ngayon guys, isi-share ko sa inyo kung paano i-bake or paano gawin ang napakasarap na marble cake. So ngayon, isi-share ko sa inyo ang aking ingredients. So itong nasa ating harapan ngayon, ito ang ating mga ingredients na kakailanganin. So mayroon tayong 1 3/4 cup cake flour, 1 1/2 teaspoon baking powder, 1/8 teaspoon salt, mayroon tayo ditong 4 eggs, 1/4 cup oil, 1/3 cup white sugar, at 3/4 cup ibap. At ito namang para sa ating meringue, mayroon tayong 1/3 cup sugar dito at saka 1/2 teaspoon cream of tartar. So, let's start guys! So, ngayon guys, i-separate lang natin yung egg yolk at saka egg white. So, mayroon tayong dalawang bowl dito. Separate lang natin. So, pagkatapos natin ma-separate ang ating yolk tsaka white, so iset aside na natin yung ating egg white. So, i-mix natin ang ating wet ingredients using whisk. So, isasama natin dito sa ating egg yolk ang ating white sugar and oil. So, ngayon guys, isasala natin yung ating dry ingredients. So, itong ating cake flour, yung ating salt, baking powder. So, dito naman tayo sa ating egg white, sa ating meringue. So, gagamit tayo ng wire whisk dito. So, kung mayroon kayong hand mixer or stand mixer, much better yun. Pero if ever naman, kunyari kung wala kayong hand mixer, tsaka stand mixer, so pwedeng wire whisk lang. Ating cream of tartar. So add natin ang ating white sugar, dahan-dahan lang.
So, ngayon guys, i-combine na natin ang ating meringue sa ating butter. So, ito ang ating butter. So, isasama natin ang ating meringue. Ayan. So, combine na lahat ang ating butter. So, kuha tayo ng 1/2 cup. And then, kuha tayo ng 1/2 cup para sa ating chocolate design. Okay? So, ngayon naman guys, ito ang mga ingredients sa ating chocolate butter. So, kanina kumuha lang tayo ng 1 1/2 cup na cake butter. So, mag-additional lang tayo ng 1 teaspoon black cocoa, 1 tablespoon cocoa, 1 1/2 teaspoon white sugar, and 1 tablespoon ibak. So, i-mix lang natin to lahat guys. So, una, ang ating butter. Kasala na to lahat guys ha. Kailangan isala. So, gamit lang tayo ng knife.